Welcome back to Wake Up Ilocos, and it's now time for our words of wisdom. So, Jana, what's our wow today? Yes, our wow for today is, do not be afraid to take a big step if necessary. The cliff can't be crossed only by 2 or 3 small jumps. O, diba? Talagang malaman. Malalim ang ibig sabihin. Kaya nga parang, ito rin naman, parang, diba, halos lahat ng mga nagiging words of wisdom natin only means one thing. Go for your dream. Huwag kang matakot na gawin kung ano man ang mga gusto mong gawin sa buhay mo. Kaya nga, yung alam mo yung tanong kay Venus Ra, na kung ano yung mistake niya. Mistake sa buhay. Alam mo kung sa akin yan tinanong, siguro ang isasagot ko, yung missing out on the opportunities that have come my way. Exactly. Ang dami kong pinalampas kasi nga, dala ng takot, dala ng parang, ang dami mong iniisip parang iniisip mo ba kung can I make it, or ano yung mangyayari sa akin if ever nag-risk ako. Yun pero hindi dapat ganun sa lahat ng, parang kumbaga sa lahat ng panahon, hindi dapat ganun ang gawin natin kasi nga, marami tayong mapapalagpas kung inuuna natin yung pagiging takot natin sa pag-achieve nung goal na yun. Exactly. Diba? Sabi nga nila, it is better to take the risk than do nothing. Diba? Yes. Kaya, at least, diba, parang wala kang pagsisisihan, nagawa mo, na-overcome mo na rin yung fears mo. At saka, andun na parang sobrang tapang mo na hinarap ang lahat-lahat ng mga challenges. Siyempre, pag nasabi natin may tapang yung isang tao, courage, diba? Kailangan nandyan yung strong will and determination talaga. To do that thing. Gaya ng lagi kong sinasabi na pag ginusto mo yung isang bagay, go for it. Basta, itry mo lang yung best mo. Do your best. Ika nga nila. Yes. That has been our wow for today. So, Wake Up Ilocos will be right back.